Hello guys! Welcome back to my vlog. Panibagong araw at panibagong vlog. Pupunta nga pala kami ngayon sa Boulevard dito sa Surigao City para mag-dinner kasamang aking family. Gaya ng dati wala akong paya nga aming paglalakad dito sa aming hagdan. 10 pesos nga lang pala ang pamasahe mula sa amin hanggang sa Boulevard. So sa mga ganitong oras guys, madami na nga palang mga tao dito sa Boulevard kasi alas 4 pa lang ng hapon ay bukas na ang mga tindahan dito. Mayroong ukay-ukay, tindahan ng pagkain, mangga, prutas at iba't iba pa. Nabot nga pala kami ng isang oras kakahanap ng makakainan. Yung tipong kakain ka na lang pero pahirapan dahil may kasama kang anak na makulit kaya nauudot ang pagkain mo. Pero okay lang dahil sulit naman ang pagpunta namin dito. Sobrang sarap nga pala ng pagkain nila at talagang babalik-balikan mo. Sa halagang 60 to 70 pesos meron ka ng isang meal at meron pang isang libreng soft drinks. O diba, saan ka pa? Dito ka na. Tara, mga unta. Alam mo, amin ang taganap sa una. Nakabutang lamang to sa consisting plate. Iya baca ini, baca shumai na baca. Thank you po sa pagkain. So guys, yun na nga, tapos na kaming kumain. Konting pahinga lang, pahangin, at pauwi na din kami. So ayun na nga guys, bigla nag-aya sa akin yung asawa ko na mag-okay daw muna kami. Titingin daw muna siya ng mga sapatos. Sa halagang 100 makakabili ka na ng isang sapatos dito guys. Kaya try nyo din pumunta dito minsan. At as usual, tulog na naman ang aming baby boy. Kaya si tatay ang bubuhat syempre. At ayun, bago ka kami umuwi, bumili ng mangga tong asawa ko. Ewan ko dyan, saan dato. Hanggang sa uulitin, paalam!